corporation na ang swerte ay nandito sa bawat tayo. Pag-asa ay buo, maglaro panalo sa Grade 88 na tayo. Maglaro panalo sa Grade 88 na tayo. Sa Grade 88 corporation na ang swerte ay nandito kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grade 88 na tayo. Maglaro panalo sa Grade 88 na tayo. Kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, green sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na natin ang first aqua draw for SLQ number 3175. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Our first winning number is number 20. Number 20 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is number 24. Number 24 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our dual number today are numbers 20 and 24. Numbers 20 and 24 in exact order. Congratulations po sa ating mananalo. Kung muli si Donald M. Sarmiento, lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po.